mong tanong sa... Nakita ko na. Nandito po kami ngayon sa aming bagong silid-aralan. Ito, Bebs. Ito, Bebs. Kanang sa tong room. Sa masulti sa new building. Sa masulti mo sa... This is your boy MNTB and here's another vlog. It's a typical day for students like me. Kay ato ra sa school, like yeah, I'm on uniform. What's special about today is that mamalhin mig eskwelahan. Balik eskwelahan. Well, mabalhin mig eskwelahan kay nami new building which is a branch of our school. Kay syempre daghan nag senior high. I'm so excited to see our new building. Yo. Nakaagin ako sa unang eskwelahan. Nibalik na ako sa balay kaya nakalimot ko glock sa balay. Kaya kung di na ako balikon patay kong mami. I'm still at my house. Yeah, 8 AM magsugod ang klase. Certified student. Now I am walking padong na sa among building and here's our building. Yo guys! So this is the new room. Hi guys. So naa na diri sa bagong room namo which is really amazing sad kay nindot siya views. Alam na sa mga views. So mo pare pagkahuman sa among kanang first class sa Filipino major. Here's my classmates. Hi guys. Hi guys. Ito yung masulti sa akin ang third room. Masulti sa YouTube. Selfie in our new room. Giselle. Happy mi karon sa mong new room kay Really, nigga? Nakita ko na. Nandito po kami ngayon sa aming bagong silid-aralan. Ito po, tingnan po natin ang view. Marami tayong mga... Hi guys! Marami pong tao doon. Dito na lang tayo. Titingnan ko po kung klase ko is ang gaganda talaga tapos ang gagwapo pa. Isa-isay natin ha. Oh, pangalan. Loren po. Pangalan po. Sophie. Oh. Johan, tingin ka po dito. Tingin ka po dito. Mark. Ay, hindi ka po nakita. Niyo po. Ay, busy si Coy. Kung ako pala si J-Boy Montebon. Vlog mo to? Oo. In one word. Hey, I'm Lady. One word. Senyora May. Si ako sa Ate Margie, ang pinaka-mabait kong kaklase. Hi! Kananing po nito, atinin niya, MG, P5. Introduce yourself. Ano pangalan niyo po? I'm a color. Ako pong ipakilala natin ang klase sa inyo at ngayon makikilala na nakuha ko sa inyo. Una-una, lumaki ako sa Imus din ako City na
mag-vlog ka dyan na ano, baka nanonood yung boyfriend mo. Sa mga parang trapo ko boyfriend. Pero meron pa ako, engineering po siya. Sana po ibalik po tayo sa engineering po. Engineer like, ano na po siya? Mag-aaral lang po siya sa CSA de La Salle University. Tapos po, hindi ko po nalaman na pinalala ko pala ako. Kasi ako walang malay. Like, just now. Ayun po. One time po, chinat niya ako. Hindi ko po in-expected kasi hindi ko siya kilala. Babalikan. Hindi ko po pa tapos. Alam ko yun. Sige nga ano mo. Vlog mo to? Sa'yo pala ito. Hindi ko ito. Sige. Anong gusto mo tanong sa akin? Sa love life mo kasi, you know na. Dapat Filipino major fluent. Nandiyan na siya. Bye-bye. Bye-bye. Bye, boy. Bye-bye. Manood to nami ni Poise Journey kay pang kapoy nami sa Ave Maria. Ay, Sel. Seryoso kayo. Hi guys, namin lang sa computeran. Ay, kuan, ano may klase and I just Safe na lang. Hey! What's up guys? Class dismissed na and wapa ko ni uli sa amo kay namang good may gisabutan sa akong mga classmates nga among doawon among classmate nga namatay sa una pag high school. Then death anniversary niya si Brel Gori and yeah, padong na ko sa sementeryo karon and maybe naghuhot na akong mga classmates dito. Ano siya, makurunin mo siya, tumagay ang tawag. Hi kay. Okay, makurunin ko rin nag-load. Di wala ko'y load may. Ginanawag ganit siya ni mo. Kamuran tolo hay te. Kin. Okay, siya ba ka? Nag-load sila. Oh lagi. Hi Mai, say hi to my vlog. Lately forgiven, gave my name to all of them. Gave my name. And the worst of it all is that I can't keep my
anyways, that ends my vlog for today. I am Zboy MNTBN signing off for this vlog, and like, subscribe, and share it to your friends. Thank you.